On the Air po on July 15 kada Sabado alas 12:15 ng udto. UNC On the Air hatod sa Indo kan University of Nueva Cáceres. Sa indong mahihinanyog ang mga programa kan UNC asin mga impormasyon para sa dekalidad na edukasyon. UNC On the Air sa indong makakaiba si Noel Gutierrez bilang anchorman asin ang bilog na pwersa kan University of Nueva Cáceres. Be future ready at UNC. UNC On the Air. Abangan. Let us put ourselves in the presence of our Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Heavenly Father, the fountain of life, wisdom, and love, teach us to ever cherish our university motto, Non Schole, Sed Vitae. Not for school, but for life. Let this lofty aspiration evolve into a treasured inspiration to love life and to live love in a lifelong learning. Guide us to nurture better tomorrows for the countless young people striving for meaningful lives. Strengthen us to champion excellence, but above all, transform us to become morally upright, responsive, and responsible servant leaders. In a most special way, shower your bountiful blessings on our students, teachers, employees, administrators, alumni, and retirees, so that as one family, we continue to care and share in our home, away from home. May the Mother of Perpetual Help, our patroness and star of the sea, accompany us amidst trials and difficulties in our journey towards a joyful coming home in the bosom of our Lord Jesus Christ. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mga ka-Greyhounds, oras na po ngunyan, 25 minutos matapos ang alas 12 ng pagkahapon.
Alright, marhay na hapon po mga ka-Greyhounds. Mag-iribanan po kita ngunya na udto sa sarot na naman na edisyon sa programa kan University of Nueva Cáceres and UNC on the air sa DZGB. Mga importanteng informasyon ang ihahatod niya to sa man iba't ibang departamento kan UNC na siguradong gustong-gusto manoodan kan mga estudyante asin mga magurang na nakaantabay ngunyan sa satuyang programa. Ang satuya pong programa ngunyan, espesyal asin siksik asin liglig. Ninhulit na magkakaigwa po kita nin co-host. Magkakaigwa na po ako ng co-host. Mapuon ngunyan asin sa masunod pa po na Sabado. Ang sa kuya pong co-host po, espesyal na persona, bako lamang sa UNC kang Camarines Sur, kundi sa Albay. Sa lalong-lalo na po sa mga taga-BU dyan na nagdadangog sa tuyang programa, hindi po siguradong bistado nindo ang personalidad na ini. Napag-ulayan mi po nga ni last week ni Sir Henry Maceda kang DZGB na kang siya po yaong pa sa BU, dakul da po nagpapasar sa mga kadakol nagta-top notcher, nagpapas sa licensure and board examinations. Tapos ngunyan po, nayaon na siya sa UNC, nadara niya po ang sa iyang swerte sa University of Nueva Cáceres. Okay, so di ko na po papahaluyon pa mga ka-Greyhounds, ang satuya pong makakaiba, kada Sabado nagdara ning bagong energy asintibay sa liderato niya sa University of Nueva Cáceres. I-welcome ta po sa programa ang sa kuyang co-host, ang presidente mismo kan University of Nueva Cáceres, mayong iba kundi si Dr. Faye Lea Patria M. Lauraya. Welcome to the program po, Madam Faye. Thank you very much, Noong. Maray na hapon po mga tagapaghinanyog sa DCGB, ang number 1 na radio station sa Albay. Hopefully po, nadadangog po ang sa kuyang boses. Sa magic kang teknolohiya, mga tugang, yaon po ako digdi sa University of Nueva Cáceres, Office of the President sa Naga City. And via Zoom, I hope that you can hear me live dyan po sa Albay sa DCGB. Maray na hapon sa liwat po, mga tugang, particularly po sa mga gustong makaukod ki mga options kung saan ang marahay, kung ano mga kurso ang sa indong lalaugan, lalong-lalo na po ta nagtapos pa sana ang school year 22-23, mumuni-muni na po kita kung anong mga kurso, ang pagpipilian, anong eskwelahan, ang satuyang lalaugan. Hopefully po ini ang satuyang madadarang mensahe hali po mismo sa Presidente ng University of Nueva Cáceres, ang sa indong lingkod po, Faye Lauraya. Yes, welcome to the show, Madam Faye. Sa mga day po nakakaaram, si Madam Faye Lauraya po, naging program host po siya dati digdi sa DZGB. Siguro haloy ng panahon. Kamusta po, Madam? Ano po ang namamatian mo ngunya na sa pagbabalik mo digdi sa DZGB? Nong, sa totoo lang, the radio hosting, kay ito ba ko man po bigahapod na radio host. I'd like to say hi to Maribel Balyon. Hali mo po siya sa, was it GMA? Broadcast personality man po siya. I also would like to say hi to Kenji Himenea, ang samuyang Dean for Student Affairs, na iyo po ang samuyang host sa UNC on the Air, digdi sa Naga City. So sabi po ni Nong, dati po akong yaon sa radyo, tama po si Nong, pero kaito, Maribel, we don't call it host, kaito mga DJ, so radio DJ. That was my first job. I was a working student. I was studying in the morning and I was doing radio program in the in between classes. Siguro nung gusto mo maaraman, anong mga programa ang kinakaputan ni Madam Faye kaito? Tourism on the air. Wow. So we have information about tourist activities, and then we have the tourism quiz show every Saturday. So dakol siguro na mga hindi na masyadong kabataan ngayon maruramduman po ninda po kay itong mga panahon. That was in the 1979, 1970
1977. Dahil pa siguro namumundag ang mga kaakian na naghihinanyog sa satuya mo niyan. But Nong, I simply would like to say happy birthday to the people who are celebrating their birthday, particularly po kay Bishop Rolly Terona, celebrating, if I'm not mistaken, 75th birthday anniversary, and also to my brother Levi Mata, who is based in Chicago. Happy birthday to my brother. And to our faculty in the University of Nueva Cáceres, Mary Grace Tabornal of the College of Social and Natural Sciences. Happy birthday on a weekend. It must be a great celebration with your family. Habang po na naghihinanyog kamo digdi sa satuyang programa, the University of Nueva Cáceres on the air in the number 1 station, DCGB. Yes, thank you very much po, Madam Faye. Madam Faye, since binabalikan ta naman ang sa tuyong mga memories, balikan naman po si naging journey mo bilang presidente kang University of Nueva Cáceres. Ano po si naging motivation mo or si nag-udyok sa imo na maging presidente kang UNC? Aram mo, ang gabos-gabos siguro ng mga pangyayari sa buhay, daita man pigpaplan pero minaabot na sana. I truly believe, di ba, may mga hugot dyan na itinadhana, di ba, Maribel, Kenji? And I also would like to acknowledge Jason from the University of Nueva Cáceres College of Business, our alumnus Charles Lara and Alea Joy Haushan, who are here with us in this program. Ginuhit ng tadhana siguro ang aking pag-abot digdi sa University of Nueva Cáceres. Pero ang nag-motivate talaga sa kuya, mga tugang, iyuan pagkamidbid ko sa mga kalidad na mga alumni kang University of Nueva Cáceres. So, pagkatapos ko po kang presidency sa Bicol University, nagtapos po ako after 8 years of being president in 2015. I was asked to go to the Commission on Higher Education sa CHED, and nagkamaridbidan ko po sa mga alumni kang UNC na mga consultants na ngunyan overseas. They are managers in the bank. And in fact po, ang manager kang JSIS sa Legazpi City, si Erwin Rualios, and dakul po na mga division head dyan sa JSIS. Gabos po iyan mga alumni sa UNC. So ang sabi ko po sa sakuyang sadiri, kung araw po kaini ang kalidad kang mga alumni kang UNC, it must be a great school. And it would be a good opportunity for me coming from the first state university in Bicol, Bicol University, to be the president in the private university, the first private university in Bicol. O di ba? Hindi ba yan isang tadhana? Nong, the Lord brought me to UNC because of circumstances. Yes po, Madam Faye. From being the another question, Madam Faye. Back to you, Nong. Yes, Madam. From being the first university in the Bicol region, Madam, sa inta planong darahon ang UNC? Alright, nagkakaigwa po ata kita ng technical difficulty sa internet connection. So balikan ta po at yan si Madam Faye Laraya. Ngunyan po, mas gibuhon ta pong exciting ang satuyang programa ngunyan na pagkahapon. Kami po mataonin prizes sa mga ma-apply or ma-registers for enrollment sa UNC. Kami po mataon ng 5 papremyo sa inot na 5 man na makakapag-register, as in makakapag-apply sa online registration kay UNC. Kung gusto po nito mag-register, magbisita lamang sa Facebook page and the website kang University of Nueva Cáceres, iyon www.unc.edu.ph, as in Facebook/
University of Nueva Cáceres. So ulitin ko po, matao po kami ning papremyo sa inot na 5 makakapag-register ngunyan na pagkahapon. Bisita lamang po sa website kang University of Nueva Cáceres as in sa Facebook page. Alright, balikan ta po si Madam Faye. Madam Faye. Yes. Yes po. Yes, si question ko po ma'am. From being the first university in Bicol, sa inta po planong darahon ang UNC? Alright. So, sa liwat nung gusto tang ipamidbit sa satuyang mga naghihinanyog, lalong-lalo na po dyan sa province kang Albay, ang University of Nueva Cáceres, midbidon po kimaray as in a top university digdi sa Camarines Sur, ang satuyang mga estudyante coming from even as far as Quezon and as far as Sorsogon. And ang hapot mo po is from the first university sa inta po dadarahon. Ang University of Nueva Cáceres, mga tugang, is known as a future-ready university. And ang samuyang motto nagsasabing, we don't educate our student for grades or for school, but to live for purposeful lives. Ang samuyang university, ang University of Nueva Cáceres, saro man po sa minimidbid na sa iyang core purpose, ang mission po kang University of Nueva Cáceres is to make sure that our students make it from enrollment to employment. So dai po kami nagtatapos sa graduation. So ordinarily po ang sarong eskwelahan makapag-graduate, iyuna ang metrics kang performance kang eskwelahan na yan. Pero ang University of Nueva Cáceres po, ang samuyang mission is to provide you quality and delightful experience. Magpuon po sa enrollment sa good na makahanap ka po ki trabaho. So sa inta po dadarahon, ang samuyang mission niya po digdi ang satuyang Dean for Student Affairs and Alumni Services, iyo ang sinasabi po na bet UNC. So pag sinabi po, hinarapot ko po ang sakuyang mga estudyante, ano po ang gustong sabihin pag sinasabing bet na bet? So sabi po kan sa kuya mga estudyante, madam sa lingwahe po kan mga kaakian mo niyan, pag nagsabi kang bet na bet ko yan, sinasabing gustong gusto ko yan. So ginamit na po ang bet. B represents best student life. So sa inta po dadarahon, pag nagdigdi po ka mo sa University of Nueva Cáceres, yaon po sa pamamayon ni Dean Kenji Jimenea, ang pagdara ng mga programa to ensure that from day 1, mapuon ang samuyang klase sa August 2. Magpuon po sa August 2, sa good na matapos ang semester, we will be providing activities to ensure that both in the classroom and your co-curricular activities are aligned to have the best student life experience. Malangani po, babalikan ta po ang istorya kan sa tuyang mga alumni. Ang sa tuyang alumni, kung hahaputon mo, nata pinili ang UNC. Ang sinasabi po ninda, maray ang eksperyensya as in nurturing kang UNC in terms of their leadership experience, in terms of their co-curricular experience, including ngani ang sa tuyang mga activities that are led by the university student government and at the same time led by the Office of the Dean for Student Services. Ano po yung, so aramta na po, so B, best student life. Ano naman po, so E, sa bet na word, excellent student outcome. And bet na bet po, ang student outcome is employability. Employability not necessarily at the end of your course, but you are already equipped in what we call multiple qualification program na ang sa imong dadarahon na credential sa paghanap kan trabaho, bako lang po diploma, alagad mga certificates that are provided not only by local agencies but international universities dahil ang University of Nueva Cáceres po may makusog na partnership sa Coursera. Ang Coursera is the biggest online provider with 200 international universities as partners and service providers of education
services sa maaski ano pa man po na disiplina. Whether it is engineering, teacher education, accountancy, nursing, yaon po ang choices that are provided to the students. Excellent student outcome is the E in the bed. And finally, the letter T. The letter T speaks about creating the University of Nueva Cáceres as the top choice of employers. So ang gustong sabihon as the top choice, ang pinoproduce po ng mga graduates kang UNC, iyo po ang piling-pili. They are best communicators, they are expert in the discipline, as well as they exude the values needed to have a positive outlook in their line of work. Dakol po kitang istorya, malakan po, igwa kita digding duwang kolehiyo na bisita ngunyan sa programa na ini. Dakol po kitang tutukaron from the College of Business and Accountancy as well as the College of Natural Science and Social Sciences. So mamaya, taod-taod po, kung igwa po kamong hapot, magpadara lang po kamo ki-text or message in the chat. Nong will tell you kung saan po kamo pwedeng makapadara kan sa idong mga kahaputan. Pero that is the excitement that I would like to bring to our listeners, mga tugang sa pamamayo po kan sa indong lingkod. Araman sana po nindo kung anong klase ang sa kuyang leadership, dai po kita mapapahuli. Ina-assure ko po kamo kung ititiwala nindo sa kuya ang sa indong mga aki, ako mismo bilang ina kang university ang mag-i-ensure from enrollment to employment na programa para sa satuyang mga kaakian. Yan, future ready po ang UNC. So, make UNC your best bet for your college education, mga ka-Greyhounds. Okay, so nabistado ta na po ang satuyang co-host, nabistado ta na ang mas nabistado ta pa ang UNC. Ngunyan po aramon taman kung ano ang mga colleges na maghahatod sa mga estudyante taning sa indang skills para sa indang future careers. Yaon po sa UNC, igwa po kita ning College of Engineering and Architecture, College of Nursing, College of Business and Accountancy, Arts and Sciences na ngunyan po, iba na ang pangalan Arts and Sciences and College of Natural Science and Social Sciences. And then igwa po kita ning School of Graduate Studies and School of Law. Yan po mga ka-Greyhounds. Aro po ka nasabi ni Madam Faye, kung may mga kahaputan po kamo, pwede po kamo sa Muya mag text or call. Ang Samuya pong hotline, ang numero mi po 0963-203-9151 o mag-email po kay Ma'am Janet Cantor sa admission@unc.edu.ph or pwede po kamo mag-comment sa Facebook Live kang DZGB News Online as in sa Facebook Live po kang University of Nueva Cáceres. Madam Faye, kadakol po kursong pwedeng pagpilian ang sa itong mga ka-Greyhounds na nakaantabay ngunyan sa satuyang programa. Ano po ang exciting na inihahanda ta sa ngunyan na paabot na school year 2023 to 2024? Bigo po bakit ang mga bagong ngunyan? Yes. Bago ako magduman sa bago, gusto ko lang na i-elaborate itong enrollment to employment na programa kang UNC. And paano ta po iyan ini-implementar sa specific program? Sabi ko po, atyan, si Miss Maribel Balyon ang sa tuwing Assistant Dean sa College of Business, together with Jason Bonaga, who will be representing the College of Business and Accountancy, will elaborate on that. Kaibanan po si Dean Kenji, as in si Aliyah naman, as in si Charles Lara, coming from the College of Arts and Sciences. Pero ang example po, kang sinasabi ko ay, you are given the opportunity to earn, kumikita po kamo habang kamo nag-aadal. And dahil po kami, importante po iyan, dahil sa sarong pribadong eskwelahan, igwa po bagang kaipuhan na obligasyon, iyo ang pagbabayad kang tuition.
So we are making it as an affordable way for people and our clientele and our students to be able to afford a quality education that is being offered and delivered by the University of Nueva Cáceres. And I would like to cite, for example, the College of Computer Studies. So the College of Computer Studies are training their students in the digital processes, in bachelor's of in computer technology, information technology, computer studies, and we have partners like Accenture. So sa 2 taon po na training, formal training sa classroom, you are eligible to be employed in the backroom business processes. Bako po ini mga call centers, but these are backroom services, processing of payroll, creation of programs, preparations of services for international clienteles in Hong Kong, Singapore, Saudi Arabia, Australia. Those are already being delivered by students in the University of Nueva Cáceres, and they are employed by Accenture, and at the same time, they are paid salary. So ito pong service nila sa Accenture are being given credit as part of your first work. So ini na po ang sinasabi ng academe-industry partnership na po kaipuhan na maghalat, na mag-graduate ka sa college para ma-employ. We are making it possible na you are nurtured with the necessary skills that you will be able to early enter the employment opportunity early. And at the same time, earn while you learn and use those resources to be able to independently pay for your school fees. So bako lang po iyan pagkatapos kan sa indong pag-eskwela, ang sa tuyang mga magurang igwabagang kahaditan na ang mga aki mahali sa indang lugar sa harong asin maduman sa ibang lugar arog kang Manila, Cebu para makahanap ki trabaho. Dain na po iyan problema ngunyan. Arog po ngunyan kang sitwasyon ko, yaon ako po sa Naga, alagad nadadangog po ako nindo, nahihiling po ako nindo dyan sa probinsya kang Albay. So igwa na po kitang mga sinasabing work from home arrangement. So ini pong mga partnership na ginigibuta, yaon po ang mga aki sa Naga City, where the University of Nueva Cáceres is located, alagad they are being employed as in nakakapag deal sinda kan mga clientele ninda sa Hong Kong, sa Saudi Arabia, while staying in the heart of Camarines Sur, the Naga City, while studying in the University of Nueva Cáceres. Araw na po kaiyan ka-moderno. So ano ang progreso? Ano ang sa tuyang mga improvements na dadarahon ngunyan na school year 23-24, madalion sa na ang panahon. Katatapos na pa lang kang school year 22 to 23, mapuuna naman po kita kang school year 23-24. So, may mga, dahil po sa pandemic, igwa po kita mga bagong terminolohiya na naukudan. Halimbawa po, pigsasabi ta, hybrid delivery. So, ang hybrid delivery in accordance with the guidelines of the Commission on Higher Education, these are modalities po sa inaapuntang flexible learning na pwede ka po na combination kang face-to-face as in combination of online. So some of the lectures, you don't have to come to the university. So halimbawa, yaong ka po sa Albay, dahil ka po kaipuhan na magduman mismo sa Naga, makakatipid ka sa pamasahe, dahil ka kaipuhan na magbayad kay boarding house, you can stay in Albay. Alagad itong mga subjects na kaipuhan kin physical manipulation kang laboratory, you have to come on site. So it's a combination of flexible face-to-face as well as online learning delivery. Pero igwa po kitang bago na terminolohiya kipag-deliver ka ining leksyon. Ang sinasabi po na high flex. Ining high flex is the students are given a choice. You can come to school today, you can go online tomorrow, and the teacher will be so flexible enough to provide you the differentiating experience based on the choices that are given to the students. So we call that high flex.
high flex modality is still a combination of face-to-face and online delivery, but the only difference po is that the terms, the choice when you will use online, when you will come to school is given to the decision of the students. Komplikado ang combination po. Ang classroom is being retrofitted. May camera, nahihiling ang satuyang mga maestra. Araw po kanina, nahihiling po ako nindo via sa Zoom technology. As in, ang maestra, igwa po siyang dakulaon na television na kung saan po nahihiling man niya ang gabos na mga estudyante that are partaking of the lessons online. So kung igwa po kamong mga kahaputan for this specific high-flex and hybrid program, and if you are located outside of Naga City, as I said, Nong has provided you the numbers, the website, the Facebook home site of the University of Nueva Cáceres, kung saan po kamo makaka-queue kang sa indong mga kahaputan. Back to you, Nong. Thank you very much, Madam Faye. I hope bako masyadong makaskas ang sa kuyang pagtaram. Makaskas dahil excited ako. Yes, excited. Ko na sina Maribel, sina Jason, sina Charles, as in Aliyah and Kenji. Yes po. Same with me, Madam Faye. I am also excited na sa paabot na kalalasihan kasi bago ini sa tuya ang high-flex learning na iniyo. Kung kamo po mga ka-Greyhounds may mga kahaputan, ulitin ko po ang samuyang hotline. Ang numero mi po 0963-203-9151. Pwede man po kamo mag-email kay Ma'am Janet Cantor, admission@unc.edu.ph, or mag-comment lamang po sa tuyang live streaming ngunyan sa DZGB online as in sa Facebook page kang University of Nueva Cáceres. Masunod na po mga ka-Greyhounds, iibahan po kita kan mga representante kan College of Business and Accountancy as in College of Arts and Sciences. Na mahatod sa to nin informasyon manungod sa indang mga preparasyon sa paabot na pagbubukas nin kralasihan ngunyan na Agosto. Yan po mga ka-Greyhounds, pakalihis na kan makapirang patalastas. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! With HighFlex learning modality, UNC is your best bet. HighFlex is a nurturing learning environment. Experience Alagang UNC. Less travel costs and expenses, more savings. More family bonding and quality time together. I can manage my time to balance my studies and hobbies. More opportunities for learning while earning. With UNC's HighFlex learning modality, students can learn at their own place, own space, and own pace. Only at UNC.
University of Nueva Cáceres is your best bet. Being the first university in Southern Luzon, we hold the top school reputation. Ang UNC ay may pinakamaraming accredited programs sa buong Bicol, mula elementarya hanggang graduate school. Ang UNC din ay ang natatanging paaralan sa Bicol na miyembro ng respetadong ASEAN University Network na nagpapatunay ng dekalidad na edukasyon na kinikilala sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa nangungunang universities sa buong mundo. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! This school year, the University of Nueva Cáceres is powering its basic education with science, technology, engineering, arts, and mathematics, or the STEAM learning experience. This educational innovation offers a comprehensive curriculum design, modern facilities, and delightful learning experiences. Today matters tomorrow. Being future ready starts now. As early as today, build strong foundation. Hone valuable skills. Shape upright character. Set compelling career. Plan future stability. Mold global citizen. Raise a young generation who will embrace artificial intelligence and enjoy powerful play-based learning like Microsoft Minecraft education. Start shaping their success, informing their foundation for the future. Entrust your child to UNC. To be future ready, work ready, and life ready. Begin better. Start right. Invest in their future today. Alright, welcome back mga ka-Greyhounds. Para po maging exciting ang satuyang pagkahapon ngunyan, matao po kami ng special prizes para sa mga enot, sa 5 enot na makapagre-register sa samuyang online application sa University of Nueva Cáceres. Mag-register lang po kamo online sa www.unc.edu.ph and i-click sana po nindo ang apply now. Yan, mataw po kami ng prizes. May dara po kami digding t-shirts kung may hiling po nindo digdi sa sa Facebook Live. Ini po ang t-shirt na itataomi asin igwama po kaming mga tumblers. Alright po, yan po ang may tatawta sa mga registrants ngunyan na pagkahapon. Alright, Madam Faye, ipabistutan na po ang satuyang mga bisita ngunyan na pagkahapon. Okay, Noong, go ahead. Alright, kaibahan ta po ngunyan sa Zoom ang mga bisita hali sa College of Business and Accountancy kan UNC na may darang informasyon manungod sa indang mga paghahanda ngunyan na paabot na school year 23 to 24. I-welcome ta po niya to mga Greyhounds Sinda. Maribel Balyon ng assistant dean po sa asin program head kang BSBA, asin si Jason Bonyaga kang saro man sa mga CBA faculty ini. And then saro sa mga model students kang CBA man kang College of Business and Accountancy na si Charles Lara. Welcome to the program po. Thank you so much, Nong. Just maray na hapon sa imo, Nong, sa kay Madam Faye, good afternoon, and sa mga paraantabay kan
number one radio station sa Albay, ang DCGB. Actually, I'm so excited, no? Kasi sabi nga ni Madam Feiko Subago, pareho po kaming somehow we go po ning experience man po na maging parte kang broadcast industry. Ang inot ko pong trabaho talaga is a radio reporter po sa DZGE way back. And then, kung naging DJ si Madam Fe, naging DJ man po ako sa DWAC-FM before. And then, bago po ako nagtrabaho sa ABS-CBN. And now, I am here sa University of Nueva Cáceres, and I am so happy and glad and privileged now to be part of the number one university sa Southern Luzon, ang University of Nueva Cáceres. Noong primero, gusto kong magpasalamat sa management kan DCGB na tinauan kami kang oportunidad na makaulay ang mga taga-Albay asin ang gabos na naabot kang signal kang istasyon na ini, particularmente itong mga kamagurangan, asin ito pong mga jóvenes na sa gununyan po medyo di pa sila nakakapag-decide kung ano po ang kurso na sa ina po, kung anon, and then kung sa ina college. So tugutan po nito kami na tawan ka mo ning guide para po makapag-desisyon ka mo. I am with me, si Jason and then si Lara later para po mas makadagdag pa po na makapag incaminar sa Indo na mag-join ka mo sa mo digdi sa University of Nueva Cáceres. Ang College of Business and Accountancy, igwa po kami actually ng 10 programa. So 10 po yan. So kadakol pong actually pagpipilian ang kamo po sa University of Nueva Cáceres under the College of Business and Accountancy. Ang enod po duman, we have the Bachelor of Science in Accountancy. Kung ang mga aki po nindo gusto nindo maging Certified Public Accountant someday, ini po ang kurso na para sa inda. Pangduwa, we also have the Bachelor of Science in Entrepreneurship. Ano man po ang pwedeng maging future, okay, a career kan sa tuyang mga aki kung sila po mag-enroll sa Bachelor of Science in Entrepreneurship. Digdi po tinatabangan mi po ang mga estudyante mi na makapagpuon sila kang sa dirinidang negosyo. Apwera po kang magpuon sila kang sa indang sa diring negosyo, pwede mo po silang magtrabaho. Pwede man po sila mga manager sa iba-ibang kumpanya. Ang pangtulo po na pwede nilang magpilian, igwapo kita kang Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. Kung ang aki po nindo, pa-eskwelahon nindo sa Marketing Management, pwede po silang maging Account Executive, pwede po silang maging Marketing Assistant, as in kadakol pa pong ibang career opportunities para po sa mga aki nindo. Sa pa pong kurso, iyo po ang Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. Digdi man po mga tugang kung gusto po nindong ang akin nindo po magtrabaho sa mga bangko, sa mga financial institutions, digdi ta po e-enroll sa tuyang mga aki. Sa pa pong kurso under the College of Business and Accountancy, ini po pig-open mi po ini pong Bachelor of Science in Business Administration, major in Operations Management. Ini man po tinatawan ta po ni oportunidad ang mga akita po para mag-head ng sarong department. Pwede po silang maging manager sa sarong pong department. Ang pang-anong po na kurso under the CBA, iyo po ang Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Management. Kung sila po graduate digdi sa kursong iniyo, pwede silang magtrabaho bilang administrative officer, pwede man po silang mag-executive assistant. Pwede man po silang mag-head kang human resource department kang sarong kumpanya. Ang pangpito, we have the Bachelor of Science in Hospital Management, Hospitality Management. Ang mga graduate po digdi, they will be working po sa mga hotels. So kung gusto po ninyong duman magtrabaho ang mga akita, pwede ta digdi tasinda po e-enroll sa Hospitality Management. Ang pangwalo, Bachelor of Science in Tourism Management. Kung gusto po nito ang mga aki nito na magtrabaho sa airlines, sa mga shipping companies, sa mga barko, digdi po sinda e-enroll. And then ang pansyam po, we have the Bachelor of Science in Accounting Information System. Ang magiging career po kan sa tuyang mga aki, pag digdi po sila nag-enroll,
Pwede man po sila magtrabaho sa gobyerno bilang state accounting examiner, pwede po sila sa NBI, pwede po sila sa LGUs bilang state accounting examiner. Yung pang magiging future career, there's a lot more, but minimension ko lang po itong pwede mga key positions na pwede po nindang trabahuhan after graduating po digdi sa particular na course. And then ang pang-sampulo po, we have the Bachelor of Science in Business Administration, major in Digital Marketing. Ini pong kursong ini, I am so happy to inform the listeners of DCGB, sa mga taga-Greyhounds, good afternoon. Ini po, orgulyo mi pong ibabareta sa indo na ang UNC, ini po ang pinaka-enot na eskwelahan na nag-offer po kainyong kursong iniyo. Digital marketing is a 4-year course na ngunyan baga po ang mga kaakian may hilig talaga sa mga gadgets. So because of technology and because man po sa passion kan sa tuyang mga aki to indulge themselves sa mga technology, we decided na why don't we make their passion into a productive one, na magkaigwa po sila ng trabaho based sa indang mga hilig, which is in technology. Kaigwa po kita ng digital marketing. And ang samuya po ding objeto is that ansa to yung mga estudyante, they will earn while they learn. Yan po digdi sa digital marketing. And aside from that pala mga tugang, gusto ko man din pong i-share na igwa po kita kan ETIAP program. Ano ining ETIAP program? Gusto sabihin po kang ETIAP, Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Ini pong ETIAP, ini po ang programa para man po duman sa mga nagtatrabaho na, haloy na nagtatrabaho, pero dahil pa po sinda college graduate. Ngunyan po, dahil po medyo dahil po sinda college graduate, medyo limitado lang sa indang mga promotion. So ngunyan, they need diploma, so ini po ang para sa inda. So if you are interested about ETIAP program po, bukas po ang University of Nueva Cáceres para sa kumpletong impormasyon tungkol sa programang ini. And Nong, you also mentioned about ano ang ginigibo kang College of Business and Accountancy and preparation sa pagbukas kang academic year 2023-2024. Actually po, ang buong College of Business and Accountancy, ang mga professors po, we are so excited to welcome all the students for the incoming first semester. Grabe na po ang samuyang preparasyon na ginigibo para i-welcome ang samuyang mga enrollees sa department. Inot po dyan, we will have the orientation na gigibuhon po on the first week of August. So, tinatabangan po kami kaini kang Business and Accountancy College Council para po i-welcome ang gabos na estudyante na naka-enroll po sa department. There are a lot of activities in store para po duman sa mga ma-enroll sa samuyang department. And of course, sa parte man po kan mga professors, we are already very excited and we are actually ready to welcome you all. Ano po ang ginigibukan mga professors? Actually tapos na po ang sa mo yung mga silabay, yan po ang gagamiton mi para tukduan ang mga estudyante na naka-enroll po sa Samboyan Department. I am really so excited to welcome everybody na ma-enroll po sa College of Business and Accountancy. Back to you, Nong. Thank you very much, Madam Ma'am Bell. Madam Faye, do you have a question po for Ma'am Bell? Yes. Not to Madam Bell, but I simply would like to acknowledge the presence of one of our best students, Charles Lara, and to reinforce ito po na pigtaram sa tuya ni Madam Bell, siguro mas maray na dangugunta sa parte kang mga estudyante para kung ako ang estudyante, maiingganyar ako na dahil igwang ebidensya na igwaman ng God kay proof of concept kung ano ang sa indang expectation from UNC. No? Go ahead. Would you like to ask Charles? Yes, Charles. Charles, ano si nag-udyok sa imo na pilion ang sa imong kurso na marketing management? As in, taano napili mo sa UNC magklase?
Hello po, hello sa Gabos. Ako po si Charles Lara, incoming third year BSBA, major in marketing management student sa UNC. And actually, sir, nung nasa UNC na po ako for almost 9 years since junior high school po. And since that, nahiling ko si efforts kang UNC na pagayunon ang student experiences kang sa indang mga estudyante. So, nadigdi si mga development sa infrastructures and buildings. And ngunya sa UNC may mga renovate na buildings, may mga bagong buildings na nayaon para i-accommodate ang mga estudyante. And also, may mga aircons na ang UNC, which is as a student talaga, sir, nung magdakulaon na factor na may aircon sa isang school kasi mainiton ang panahon sa Pilipinas, kaya tamang-tama na may aircon na sa UNC. And also ang wifi, may internet connection po sa buong campus ng UNC, which is very convenient sa mga estudyante din na di masyado nag-load like that, diba? So ayun po. And sa sinasabi ni Ma'am Bell kanina with regards sa mga courses, sa UNC po, we are learning by doing. Na nakakanood po kami dahil pig-immerse kami sa mga programs na provide kang UNC, na sure po na nakaka-develop siya sa mga skills, and nakaka-boost din siya sa confidence, which is, I think, very kaipuhan kapag mahanap ka ng trabaho sa after graduation. Yes, Charles. Paano man in your experience as a student kang University of Nueva Cáceres, especially sa CBA, paano nababalanse ang sa imong student life? Yan, actually, sir, nung kadakol akong organizations ganyan na involved, and also kadakol akong piga-attendan na mga seminars na provide din sa kang UNC para din ma-develop sa ko yung mga skills with regards to certain fields. And actually nababalance ko siya kasi sa UNC tinutugdaan din kami kung paano ang tamang time management din, and yun po, time management talaga. Yes po, para kay Sir Jason. Paano ta po nasisiguro na ang mga estudyante dahil masyadong stressed sa academics, no? Kasi accountancy, business and accountancy and other BSBA courses, aram ta po na medyo may nagsasabi nga sa enrollment na medyo difficile man ining mga courses na ini. Paano to nababalance itong student life experiences ninda? I think po sa amin, sir, ang one of the best practices po ng faculty namin is yung nurturing side po namin. Kami po talaga pag meron pong mga kailangan pong gawin o gibuhon para po ma-ensure yung delivery ng aming education at matutunan ng mga bata, ini-ensure po namin na makakapag-adapt po kami pag meron pong mga sudden changes or even mga emergency. Ang importante po sa amin ay hindi lang po na dapat matapos po ang syllabus, pero ini-ensure po rin namin na matutunan nila yung buong kailangan nilang matutunan. So merong ibang mga times ang ginagawa namin pag meron kaming kailangang baguhin ng konti, sini-ensure namin na nabibigay pa rin namin yung tamang impormasyon, tamang relevant information. At the same time, nakikipag-work kami sa student to ensure na nagagawa nila ng tama at naiintindihan nila yung mga kailangan nilang matutunan para paglabas ng UNC ay sila ay future ready. Yes po. Ma'am Bell, do you have anything to add po to what Jason said? Yes, sir. No. Actually, mainit-init pa po ining bareta. Para magkaiguan ng balancing student life, bako lang po puro pag-adal, no, ang ginigibot sa mga estudyante. Just yesterday po, ang sa tuyong mga estudyante sa College of Business and Accountancy, particularmente ito pong nasa accountancy program,
join po sila sa competition na inaapod po, Facebook Reel Competition. Nag-champion po dyan ang University of Nueva Cáceres. So gusto sabihin po, bako lang gabus numero ang tiga-adalan kan sa tuyong mga accountancy students, but we expose them no sa iba pang experiences. Kasi imagine po, accountancy tapos po ang pig-joinan po ninda, Facebook Reel Contest, nagibusin din nag-video. Na kumbaga ko isip mo that is for marketing, pero ginigibo kang mga accountancy students. So, sabi ko nga, mainit-init pa talagang bareta because kasuudma lang po yan nangyari. Na naging champion po ang sa tuyang mga estudyante. So, there are a lot of activities po na ini-expose ta ang mga estudyante ta para po dahil mo po sinda mabore sa indang pag-adal. So, kumbaga, balanse talaga, ikaw ng pag-aadal, ikaw mo po sinida mga activities na ginigibo nila po inside the university. Nakaplano po na yan, Sir Nong, for the whole semester, for the whole school year, kung ano po itong mga activities na papartisiparan ka sa tuyang mga estudyante para po magkaigusin din ng balancing buhay while they are in their college journey. Congratulations po sa mga estudyante ta sa accountancy department, accountancy course kang CBA. Yeah. Congratulations po. Kay Charles ulit, mabalik kita kay Charles. Charles, ano ang nahihiling mong dakulang kontribusyon kang UNC as in mga oportunidad na itinatao kang CBA sa imo? Actually, Sir Nong, na po dyan is scholarship. Kadakol pong scholarship na in-offer ang UNC, pero in my case po, I am an academic scholar kang UNC. Ano po siya, scholarship na makukuha mo if you reach a GWA of 1.0 to 1.4. And very thankful po ako dyan kasi dakulang tabang po talaga siya sa pag-classes in the financial side po. And yun nga po, sabi ko kanina, kadakot po akong organizations na sinalihan kasi I believe na dyan po talaga ma-develop din sa kuyang leadership skills and how I deal with people. And also po, very thankful din ako sa UNC for providing me with opportunities to compete in another in many competitions actually. Sir Nong, last year lang po nag-compete kita sa isang international sales competition sa Indonesia, which nagland po kita 4th place, thankfully, out of 105 participants sa Southeast Asia and Europe. And thankful po ako sa UNC for believing in me and for providing me with that opportunity po. Congratulations to you too, Charles. Last question ko na para sa imo, Charles. Ano ang maipapayo mo sa mga estudyante? May advice mo sa mga estudyante na ngunyan nagpipili pa sa naning mga kurso as in eskwelahan para sa indang college education? Ay ako para sa Sir Nong, day na sinda magduwa-duwa, digdi na sinda sa UNC, 'di ba? Kasi ang UNC haloy na siyang bisto na nagtataoning kalidad na edukasyon sa mga estudyante, like 75 years na yan. And ako as sa estudyante, masasabi ko na may yung course na madali, pero learning can be easier and fun. And ang ang sarang dako lang factor dyan is sa environment kang school mo na magayon na naitatao kang UNC, kaya sa ka pa, sa UNC ka na. Bet na bet ni Charles ang UNC. Okay, so to Ma'am Belle and Sir Jason naman, kamo po Sir and Ma'am, ano po ang pwede nindong maitaong advice sa mga estudyante na ngunya nagpipili na ning nakaka-graduate pa lang, nagpipili na nag-iisip-isip, naguhurup-hurup kung ano ang course and school na duduman na ninda? Thanks Nong for that. Aram po nindo, mas magayon no if you need really advice or guidance on what course and what school ang kayo po nindong dumanan, no, you can actually feel free to visit us, to call us, to message us. We are more than willing no to guide you
kung ano pong maray na kurso o kung ano nindo. Bakit sa College of Business and Accountancy sa University of Nueva Cáceres po, kadakol po kita ning department digdi kung gusto namang maging engineer ang aki nindo and everything. So we are very much welcome to accommodate you. Just let us know. We will give time para po tabangan ka mo sa pagdesisyon. Yes, Madam Faye. So yan po ang satuyang CBA department. May gusto po kitang i-add sa mga sinabi ni Sir Jason and Ma'am Bel? Sure, kami. Jason, go ahead, Jason. Ako po, since galing po akong College of Business Accountancy, ang masasabi po kami, ang aming pong resources and aming pong maibibigay po, ay masasabi ko at least na hindi lang po para sa mga Bicolanos, ay kami po ay worldwide ang aming pong experience. So pag kayo po ay mag-decide na gusto nyo pong matuto paano maging businessman or maging world-class ready sa marketing, finance, and even sa innovation, kami po ay nandito para mabigyan kayo ng tamang resources at tamang edukasyon. So bet na bet nyo dapat ang UNC. Right. So siguro kulang ang sarong oras para kay Jason. Matutukar ta Jason itong mga technology business incubation. That could be the next topic na tutukaran ta sa mga masunod na programa digdi sa University of Nueva Cáceres on the air here in DCGB. Noong gusto ko nang magduman sa College of Arts and Sciences, yan po ang satuyang Dean of Student and Alumni Affairs, as in ang sa iyang kaibanan sa kolehiyo si Aliyah. Kenji, gusto ka magpainot ki introduction kan sa iyong mga kasama? Salamat po, Madam Faye, sa mga kababayan po niya to dyan sa Albay. Diyos marhay na hapon po. Ini po si Kuya Kenji, UNC on the Air Igdi Sanaga, and may kabaing na programa po dyan sa Legazpi. Ako po nagre-representar kang College of Social and Natural Sciences sa paagi po ni Dean Lorly Tanhay. Nagpapaabot po ning Diyos marhay na hapon sa tulong distrito kang probinsya ning Albay, as in ang kinaabot po kang signal kang number 1 station dyan sa Albay, ang DCGB po. For AS po and for College of Social Natural Sciences, we are future ready. Kung nailin po nindo ang background ko, yan po nagsasabi na ready na po ang College of Social and Natural Sciences. Ang mga programa pong pwede nindong mapili just in case po yaon pa kamo sa estado na kung saan nag-iisip-isip pa, nag-atid-atid pa ang mga kaakian kung ano po ang i-enroll nindo sa maabot na school year 2023-2024. Diretsyon ko na po siguro, Madam, kung ano ang mga pwede nindang pagpilian po sa College of Social and Natural Sciences. Kami po mga AB programs and igwa din po kaming science program. For our Bachelor of Arts po, we have Bachelor of Arts in Political Science. Ini po level 3 accredited program kang Pakukowa. And si mga gusto pong mag-take ng AB Polsci, lalong-lalo na po si gustong mag-pursue ng law or maging Juris Doctor, pwedeng-pwede po nindong gibuhon na preparatory law ang AB Polsci. Now, it's not only a preparatory law subject, kasi halos gabos man po pwedeng maging preparatory, pero po pag nag-take ka mo ng AB Polsci in UNC, masasabi ko pong igwa na kamong edge. Kasi po ang curriculum niya to, may mga inclination na po or may mga subjects na po na kabaing ka mga subjects sa College of Law. So igwa na po kamong painot na experience ng law subjects. And pag nag-take po kamo ng AB Polsci, this is a very flexible course. Pwede po kamo sa radyo, pwede po kamo sa Department of Justice, sa korte, pwede man po kamong mag-public service. In fact po, mga mayors po, digdi nagkakapirang mayors, nagkakapirang mga konsihal, digdi sa Naga, sa Camarines Sur, mga department heads po sa City Government of Naga. Ang iba po dyan mga graduate and alumni kang AB Polsci program sa UNC. And even po ang current Assistant Regional Director kang Department of Social Welfare and Development, hali po yan digdi sa AB Polsci program kang UNC.
And pagkatapos po kang AB Polsci, pwede din po kamo maging researcher, pwede kamo maging political advisor, pwede kamo maging political strategist ka mga politiko kasi po ang Polsci, sabi ko nga ni po, very flexible course na pwede nilong i-take. Ang pangalawa po na kurso na level 3 program din po is our AB Psychology. Ngunyan po, iyo po yan ang flagship program kang College of Social and Natural Sciences. And ang magayon po kani mga kababayan dyan sa Albay, ini po aside from level 3 PACOCOA accredited program, may track po kaming o-offer sa mga aki nindo. Si gusto pong magduman sa industry track, igwa po kita ning curriculum for industry track. Itong mga human resource development officer, magiging HR manager, for example po, itong HR manager ngunyan hindi sa Metro Naga Water District, alumna po kang University of Nueva Cáceres. So yan po. Si gusto naman po sa education track, igwa pong AB Psychology Education track. Si mga gusto po sa academe, magtukdo, etc. So yan po ang sa tuya pong AB Psychology. And of course, ito pong gustong maging psychometrician. And we are very proud na ang sa tuya pong mga graduate hindi sa AB Psychology program, ang iba po hired as psychometrician, lalong-lalo na po si mga nakapasar. And we are very proud to say na halangkaw po ang passing percentage kang sa tuya mga psychometrician na nag-take. And ang iba po mga hired guidance counselor kang mga public and private institutions digdi sa Naga. So duwa po ang pwede nindong dumanan pag nag-take po kamo ng AB Psychology. May industry track or human resource and igwa pong education track. And then ngunyan pong taon and hopefully po magkaigwanan ning pagtugot ang Commission on Higher Education, we will already implement po ang straight program. We have straight program for AB Polsci 2, Masters in Public Administration, 5 taon lang po yan, and AB Psychology plus MA in Guidance and Counseling for 5 years din po. So yan po ang something na nilulook forward kan sa tuyang mga estudyante, lalong-lalo na po si mga ma-enroll as freshmen ngunya na taon. And then data po pwedeng paglingawan ang sa tuyang Bachelor of Science in Biology. Igwa din po kami kaya digdi sa UNC and ang magayon po kani is this is a level 2 accredited program and si mga estudyante ta po na gusto magpursu ning medicine, this can be considered po as a preparatory medicine. In fact po, may mga nagtapos po dyan ning Doctor of Medicine sa Bicol University na ang sa enda pong preparatory med course is from our course, ang BS Biology. Now, bako lang pong preparatory for medicine ang BS Biology. Pwede ka din pong maging science teacher, pwede ka din pong maging science journalist, and iba pa pong pwedeng related sa mga sciences and environment ang pwede po nindong maging career once nag-take po kamo ning BS Biology. And syempre po, dahil po malilingawan ang Bachelor of Science in Criminology. Parte din po yan kang sa tuyang college, ang College of Social and Natural Sciences, na kung saan po pigpiprepararta po ang sa tuyang mga estudyante sa criminology na maging mga elite cops. Itong mga police, mga nasa law enforcement na yaon ang pag-serbisyo and pagtabang as in pag-ensure na makaprovide sinda ning quality and service sa satuyang mga law enforcement agencies. Kami po may dynamic na mga activities, partnerships sa criminology, dyan sa Regional Training Center kang PNP, and we ensure po na talagang future ready ang satuyang mga criminology students. So yan po ang mga kurso na pwede po nindong i-take sa College of Social and Natural Sciences. Igwa po kaming Polsci, Psychology, Biology, and of course, Criminology. So yan po, in terms of preparation po, ongoing ang preparation kang sa tuyang mga faculty, ngunyan po, maski bakasyon, ongoing ang training ninda, tangani pong ma-ensure na ang sa tuyang mga estudyante magiging
magkakaigwaning best experience bako lang po sa laog kang classroom maging sa luwas po kang sa indang pagklase. We will ensure best experience to our students. Thank you very much, Kenji. I hope na yaong pa ang satuyang mga tagapaghinanyog, ang satuyang oras, alauna, 23 na po ning hapon. And gusto ko pong dumanana ang satuyang estudyante. Kenji, gusto mong i-introduce si Aliyah? Yes po. Ang kay Aliyah is, natatapinili mo Aliyah ang UNC. Gusto ko pong maliwanagan niyan para itong mga naghahanap ki eskwelahan, as in mapili ki mga kurso sa political science, natatapipilion ninda kag arog sa imo Aliyah. Kenji? Yes. Gusto ko pong ipabisto ang chairperson ng College of Social and Natural Sciences, sa pong PJHS Scholar, sa rong active student leader, mayong iba po kundi si Alea Joy Haushan, sa pong AB Pol Sci student. So thank you so much po. So enot muna po Diyos na marhay na hapon po Madam Faye and Sir Nong and Din Kenji and sa mga Greyhounds and sa mga nagaantabay ngunyan. So actually UNC po is always my top choice in schools. Actually consider ko man magklase sa Manila. Tagarong magayon baganda ko na nagkaklase ka sa Manila. Pero garong mayo man ako enough na rason pa para magdayo pa sa ibang lugar. Aside sa magayon na facilities na sinasabi ni Lara Kasubago. First, ilang henerasyon na rin po ng pamilya namin ang nakapagtapos sa UNC. And I spent my elementary and junior high school years in UNC and nagbalik po ako sa kang college. And it is safe to say that UNC became the foundation of not just me but my whole family when it comes to education. Second, the accessibility po of UNC. One ride lang ng pedicab from our house to UNC, siguro mga 2 to 3 minutes. And UNC is near sa mga establishments sa Naga City. Pag may nalingawan ka mo, madali unsa na magbakal sa luwas, maghanap din kakanan, maglakaw-lakaw. And lastly, UNC ensured that deserving individuals, regardless of their backgrounds, could access quality education. Na-mention naman po ni Din Kenji na I am blessed nakapasa po ako sa President Jaime Hernandez Scholarship. So very beneficial po ini sa pamilya mi. And I choose naman po the College of Social and Natural Sciences, specifically its AB Political Science program. Dahil inot yums po ang tinapos ko pong trakan, ako nasa senior high school. Kaya garo nasa linya na po inikan mga programa na pwedeng tahakon ko sa college. And I want to be a lawyer someday, but of course, the Pulsci program offers a wide career opportunities. Sabi nga ni Din Kenji, flexible ang samong program. And sa mga pinagdadaanan ka nasyon tangon yan, garo magayon maging parte baganin pagbabago kan sa tong komunidad as in nasyon po. Thank you very much, Aliyah. Nahihiling ko na sa imong futuro. Ang UNC, sinasabi tang we bring the university closer to the community. Bako lang mga faculty ta ang nag-extension program, nagpa-partner sa komunidad. Alagad, dakulaon na parte ang aktibasyon kang sa tuyang mga student leaders. Na-inspirar ako sa imong sinabi na maging parte kita kang pagbabago. And yan sana ang gabos na mga estudyante, bako lang po ang estudyante kang UNC, gabos na estudyante, araw po kaya ng pag-isip na ang pagbabago dapat makiparte kita. Nong, sa pagtatapos na Nong, we would like to thank all our guests. Kulang na kulang ang satuyang oras. Alagad, sa masunod na Sabado po, yaon po kita giraray. Kung iba po kamong mga kahaputan, magpadara lang po kan sa indo mga mensahe. As in, sisimbagunta po iyan kung bako sa paagi kaining programa na ini, sa paagi po kang email, messages, as in other means of communication in the social media. No? Yes po, Madam Faye. As of now po, may mga nag-aabot po kita mga text messages na mga kahaputan, as in mga mensahe po sa satuyang hotline. Kung kamo po may mga kahaputan, mga ka-Greyhounds, mag-text or mag-call lang po sa 0963-203-9151 or mag-email sa admission@unc.edu.ph. Okay. So, sa pagtatapos po sa mukha sa programa, next week po,
pag-uulayan taman, mas pag-uulayan tang about sa admission, kung paano po kita makaka-enroll sa UNC, as in, ang scholarship programs po na, na ino-offer kang University of Nueva Cáceres. Alright, Madam Faye, may mensahe ka pa po para sa itong mga nakaantabay ngunya na hapon? So, mga tugang, lalong-lalo na po itong mga nag-aantabay sa Albay, nasabi po ni Aliyah na dakul na henerasyon na kad sa iyang pamilya ang naka-enroll sa UNC. Henerasyon kang pamilya na nagtiwala po sa pangaran kang University of Nueva Cáceres, as in sa kalidad kang edukasyon na nakapagdara ki maray na buhay sa mga pamilyang ini. Ang presensya ko po ngunya na hapon, ang mensahe ko po iyuan, gusto ko pong tiwalaan po nindo ang University of Nueva Cáceres. Bilang ako po taga-Albay, gusto ko pong madara ang programa kang University of Nueva Cáceres, bako lang po sa probinsya kang Camarines Sur, Camarines Norte, sa Quezon Province, alagad sa mga taga-Albay, taga-Sorsogon, as in mga taga-Masbate, as in Catanduanes. Dahil ang University of Nueva Cáceres po is sarong Bicol na pinundar kang sarong Bicolano para po sa mga Bicolano. Dakol na scholarship ang available po para sa Indo. Mag-inquire lang po arog kay Charles, arog kay Aliyah. Gabos po iyan mga scholars kang University of Nueva Cáceres. Ang samuyang pong tuition is very affordable, and this affordability is coupled by discounts as well as scholarships para po sa indong mga aki. Tiwala sa pangalan po kang Samuyang University para sa Bicolano, the first university in Bicol. As in, ini po ang sa indong lingkod, si Madam Faye na taga-Albay, sa paglilingkod po sa ngaran kang edukasyon, iniimbitaran po kamo. Bet na bet ang UNC. Bako lang po sa Camarines Sur, alagad pati sa Indo dyan sa Albay. Bet na bet, UNC. Thank you very much. Oras na po para kami magpaara mga ka-Greyhounds. Makakaibanan po nindo kami ulit sa sunod na Sabado. Same time po, 12:15 hanggang 1:15 kang pagkahapon. Ako po si Nong Gutierrez, ang sa indong kaibanan sa pagkaudto. Diyos mabalos po sa UNC, magkakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay. Bye-bye po everyone. Madadangog sa DCGB ang UNC on the Air on July 15 kada Sabado alas 12:15 UNC on the Air patod sa Indo kan University of Nueva Cáceres sa indong mahihinanyog ang mga programa kan UNC kasin mga impormasyon para sa dikalidad na edukasyon. Noel Gutierrez asin ang presidente kan UNC Madam Faye Patria Lauraya. Be future ready at UNC. UNC on the Air. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. An oras hatod sa Indokang TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid